welcome channel to this vlog ngayon guys. Luluto si Mami corn beef tsaka ngayon ma? Corn beef tsaka patatas. Yan. Ulong lang ako. Parang yung ano. Sarap guys. Kaya ako nakapag-sukulay. Mayos ka ng upo. Kung nga din hindi din suklay eh. Ano yung kutirahin mo? Mauubos yung ulam mong kanin, hindi pa. Nauuna ang ulam. Masarap to oh. Hang. Hang lang. Ikaw ko yung pusa kayo. Huwag kayo harang-harang. Ganun-ganun siguro. Tapos na yung primentali mo din, hindi mo inano? Sige na, bagal naman kumain. Nagugulo yung tayo ko. Ba yung buntot? Wow. Sword! Ayan, si Sword. Ayan, may galab shout out sa Sword. Sword family dyan. Kay Idol Japper Sniper. May galab shout out. Shout out kay Tito Jonathan. Shout out. Shout out kay Daddy Tinabar Katali. Shout out. Shout out kay Mami Kamahali. Shout out. Shout out kay si Kasone Vlog. Shout out. Shout out kay Tata YouTube. Shout out. Shout out kay Bisa mo na. Yaketera. Naubos na yung ulam mo, pero yung kanin mo, ang dami pa. Ano ba yan? Bagal, kain mo na. Sarap guys. Sarap. Bakit may bula? Ano yan? Mantika yan. Sige na, bilisan mo na. Bakal na kumain. Corn beef sa patatas. Hinagyan ko ng itlog kasi para medyo marami kasi konti lang yung pagigisa ko lang. May tago mo nga yung bahak mo.
Jel, saan si 6:30 Jel? Iatak nyo. Jel. Hindi mo kain. Ayan guys, kasi baka masunog yun guys. May nakasayang pa. Sarap guys. Shout out kay Tim Rapsul. Shout out. Dagdag ako kanin guys, gutom. Wala siya guys. Ayan, kunti lang dagdag kanin guys. Ayan, kunti lang guys. Ba't wala kang ulam? Ayan, ulam. Saan? Ito. Ito kay daddy. Andun, yung natira na iwan doon na sinalang ko. Kaya daddy yun. Sa'yo yan. Yan ang boss mo na yan. Kanin, damihan mo naman ang kanin pag subo. Di puro ulam lang. Wala nang, ano doon, wala nang. Ay, ulam. Magganito tayo. Wala nang. Nga pa dyan? Gagin mo na lang dyan. Three is the numbers. Three is the numbers. Ay! Sus, wag mo nang ano yung pusa, kumain ka na lang dyan. Yan, hindi ka natatapos eh. Ilang minutes na ba yan? Nandun na si Bus daddy. niya. Nari, baka sunog na yung ano. Nandun na po si daddy. Yan. Sarap. Sarap na guys. Sarap. Sarap guys. Sarap. Sarap. Sarap guys. Yan. Damay yung kanin. Ano naman? Son! Bango ah. Dito manok?
Hindi. Son, Oh, Tao? wagig tundan. Tao? Vlog ako eh. kumain ka na yan. Nasa iyo na yan. Oh. Kumain na yun sila. Ayaw mo? Kumawag ka. Bakit? Kumaon. Ayaw daw, pero kinuha naman niya. Ikaw, di kakain. Naku. Ay, Thank you, Lord. hing. Uy, sige na, oh. Yung binaan pa aga. Ay, Mio. Binan talaga. Han. Ano ba yun? Love line. Nausiring mata. Sige na. Umios. Sige na. Kasi, ako ata, may primer pa. Dili na bag niyo ba, Del? Subuan na nga kita. Ang bagal nito. Ano bagyo? Ha? Ano bagyo ba? Yung pinagsasabi mo dyan. Sabi ko, subuan. Itong isa, ang bagal kumain. Susunod sila. Huwag mo ano. Tawag mo eh. Ba't kumapakain ka? Walang ulam eh. Kaya may corn beef dyan. Ay patatas. Lagyan ko corn beef. Tapos lagyan ko ito para medyo marami-rami naman. Hindi ba ito bang ano ganito ba? Ito. Ha? Ba't kumuha kayo niyan? Yan si Angel. May ano pa yun. Yung ano yung sa... Dati pa yan ah. Ano Angel. Ginawa yung ketchup. Walang ketchup eh. Kalimutan ko yung bigas. Pawis na ako. Kalimutan ko may ayuda mama. Sayang. Bakit? Saan galing naman binili ni mama? Ha? Pinili nila? Kunti na lang guys. Bagal mo kumain. Ano to? May Pinakapaungay. Ingay. Tubig malamig. May tubig pa ba malamig doon? Nandito yung nagaya, no? Ganyan niya tayo. Da! May. Aya, ako. Piling. Busang yan. Alam mo kayo, pawis na ako pa. Oh. Galing kasi ako ng luto kaya mainit. Ito may atak pa. Miguel Love, shout out po sa lahat ng Team Repsol. Maraming salamat sa inyong support nyo kay Ella. Oh, tubig. Bagal kasi kumain. Gusto na matapos agad. Mama doon na maglimas mama sa saging. Bakit? Mga hinog na lahat. Ha? Matubotog taon. Bakit hindi ba niya... Akala ko ba bininta niya yun? Hindi bininta niya. Ha? Hindi. Kaya dinala kasi binto. Kumuha ka sa suman ngayon. Ha? Kumuha ka sa suman. Suman o ano? Suman. Pinabilan ba? Lagay din niya sa sako. Mahinog talaga agad yun. Kasi nakulog. Yung saging saba? Saging saba? Ang kunti na ang dito. Ano ko na yun kanina? Ano si Angel kanina? Luto na.
banana con yelo. Ayan yun, nakalabas yung ano, nakalabas yung Bakit hindi naubos yun doon? Nasira yun. ha? Yung, baka ikaw ata tinirahan nun. Paano ba? Ano yun? Lagyan lang naman ng yelo, sa lagyan ng gatas. Luto na yun. Miguel! Doon sa ano doon? Rito. Kunti lang yun eh, yung natira dun. Miguel! Miguel! Haka! Tiniratan yun para sa'yo. Haka muna! Ayan, malapit na maubos, guys. Yeah, very good, guys. Very good si Mikay. Sana? Akala ko tinirahan mo ako. Naanin nga. Banako ko. Banana con yelo. May gatas ba dyan? Ulinin mo ngayon, baka masira yung saging doon natira. Hindi nyo pa inubos kanina. Eh, ano mo, ilagay mo sa ano? Mangkok, tapos ano? Eh, ano mo yun, Jel? Eh, sayang. Iko-cross pa ako. Yung ice cube, oh, hindi nyo nilagyan ng ano ba to? Sinisinok ako. Hindi nyo nilagyan ng tubig para ilagay yan sa freezer yan. Yan guys, ubos na. Oh, inom tubig. Kailangan pa to subukan ng bagal kumain. Inabot mo ba si Alja? Ano ka pa, huy? Magbabay ka pa. Ubusin mo, lunok mo muna yan. Inabot mo daw yan, Aileen. Hindi mo kung Aileen. Ha? Aileen ba? Eh, mamaya na, nabubuan na si Mikay. Ayan guys, busog na si Ella guys. Baba mo, magagayat si Lolo. Ano ka muna? Bye-bye. Subscribe ang YouTube channel ko. Bye-bye. Subscribe yung YouTube channel ko. Ayusin mo! Ayusin mo! Bye-bye. Subscribe ang YouTube channel ko. Tsaka click on the button. Bye-bye. Hirap mo na to. Yan, bye-bye daw. Subscribe nyo daw po yung YouTube channel ni Ella Amorin TV and click the button para updated kayo sa kanyang mga mukbang at kung ano-ano pang mga video niya. Bye-bye! Mukbang. Maraming salamat sa lahat ng support nyo, Team Repsol Family. Thank you for watching. Bye-bye! Oh, yung And everybody's watching her, but she's looking at you.